Maiba naman tayo sa version ng tokwat baboy. Ito na siguro yung isa sa pinakamasarap na natikman ko. Bakit kamo? Kayo na humusga. Welcome sa Panlasang Pinoy. Para sa ating episode ngayong araw na to, gagawa tayo ng kakaibang tokwat baboy. Makikita ninyo yung kompletong lista ng mga ingredients sa description ng video na to. Kaya kung handa na kayo, tara na, gawin na natin. Ang pinakauna kong gagawin ay ilalagay ko muna yung liempo dito sa ating steamer. So yan, ilalagay ko muna sa isang layer ng steamer yung liempo. At dahil nga marami-rami itong gamit ko, so hindi magkakasya dito, no? So meron akong dalawang layers. So tanggalin ko muna itong isa, ilalagay ko na sa steamer. At pagkatapos itong ikalawa naman. So wala tayong ginawa sa liempo, no? Basta importante na hiwa lang yan, hindi natin yan inasinan. Mamaya natin yan bibigyan ng lasa. So ngayon importante, maluto muna sa pamamagitan ng pag-steam. Importante kasi pag sinabing tokwat baboy, malambot na malambot dapat yung baboy. At since hindi naman natin ito papakuluan, so dapat steam na lang natin. Okay? So, steam na muna natin to. So, once na malagay na natin sa steamer, itong mga liempo, yan, i-on ko lang yung steamer natin. At pabayaan lang natin itong ma-steam ng 45 minutes. So, itong steamer na ginagamit ko, electric. Ito yung pinakamadali para sa akin. Pero pwede kang gumamit nung conventional na steamer, yung nagpapakulo lang ng tubig sa stovetop. Maglalagay lang tayo ng steam basket at ilagay natin doon yung liempo. Ang importante, steam natin ito between 40 to 45 minutes. At pagkatapos niyan, ibababad na natin to dun sa pampalasa niya o dun sa marinade. Marahil yung iba sa inyo nagtatanong, bakit nga ba natin kailangan tong steam? Eh di ba kapag sinabing tokwat baboy, pinapakuluan lang natin? So ito yan. Ini-steam natin ito nang sa ganun, lumambot yung pork, katulad sa pagpapakulo. Pero may ilang benefits pa rin to. Kapag in-steam kasi natin yung pork, mas nare-retain yung flavor nito. Nagiging malambot din at the same time, di ba? Katulad ng pagpapakulo. Pero yung moisture naman, nandun din sa loob, nare-retain din natin. So may mas advantage yung pag-steam ng pork. Yan. Pero syempre nasa sa inyo yan, ano? Kung wala kayong steamer na available, okay lang naman na pakuluan itong pork. Ang importante, lumambot ito ng tuluyan. Mamaya kasi, no, kaya natin to ibababad pa sa marinade dahil iihawin pa natin ito. So yun yung mas magbibigay dito ng mas magandang flavor. Kaya to medyo kakaiba. Kakaiba ito dito sa part ng pork at kakaiba rin pagdating dun sa part ng tokwa. Ipapakita ka naman sa inyo mamaya kung bakit tayo na iba dun sa tokwa. So guys, ngayon nandito na tayo sa ating 45-minute mark. Yan, so malambot na yung pork. So yan, tingnan nyo mabuti, di ba? Yan, okay na to, malambot na. At kailangan lang natin itong tanggalin dito sa steamer. Ipapa-cool down ko lang muna sandali. So ngayon naman, gawin na natin yung marinade ingredients. So ito yung kalamansi na gamit ko. Makikita niyo, naka-sachet pa, frozen yan. Pinagtsatsagaan natin dito dahil wala tayong sariwang kalamansi. Kaya naman, baka naman yung mga kaibigan natin dyan sa California or sa Florida, nagpaparinig na. Baka lang may kalamansi kayo, Baka gusto yung padala dito, nako, salamat ng marami. Pero anyway, guys, so gagamitin lang natin itong kalamansi at maglalagay lang ako ng toyo. Yan. So ito lang yung simple natin na marinade para dito sa liempo. Mamaya na natin titimplahan pa yan dahil gagawa pa naman talaga tayo ng panimpla para sa tokwat baboy, di ba? Pagkatapos sahaluin ko lang ito mabuti. Ready na to. Ilalagay ko lang muna yung mga liempo na napakool down na natin sa isang malinis at malaking resealable na bag. At pagkatapos, ilagay na rin natin itong marinade at haluin na natin mabuti. Ibababad ko lang yan ng mga 30 minutes hanggang 1 oras. Yan, so isilang muna natin to. At habang sinisil natin, dapat mas maganda kung pinapalabas na natin yung hangin galing dito. As much as we can, no? Hindi naman natin mapaperfecto na talagang maging vacuum. Pero kung matanggal natin lahat ng hangin, mas okay. At pagkatapos nito, guys, ay pabayaan lang muna natin itong ma-marinate ng mga 30 minutes to 1 hour. Para lang ma-absorb na nitong liempo yung lasa. Okay? So pabayaan lang muna natin yan dyan. So ngayon, i-prepare naman natin itong tokwa. So usually, no, kapag tokwat baboy, piniprito natin lahat ng to, no? So, ang gagawin natin ngayon, isa-slice ko lang muna to. Into 4 pieces or 3 pieces. Siguro mga 3 pieces sa bawat isa. So, yan. Ganyan, pahaba lang, So, gawin lang natin yan dito pa sa kabila. So, nililitan ko tong tokwa dahil i-air fry natin ito. Kapag buo, medyo mahirapan tayo na maluto yung kaloob-looban. Pero kapag hiniwa natin ng ganito kaliliit, yan. So, maluluto na yung outer part, pati yung loob. Lulutong din yan. So, okay, mag-alala. Mangyayari lahat yan. At this point, maglalagay lang ako ng konting-konting mantika.
So, pwede kayong maglagay dito ng regular na mantika na papatuloyin lang dito or pwede lang tayo mag-spray ng cooking oil. Actually, ito lang yan. Para lang gumanda yung texture ng outer part habang ini-air fry natin. So, yan. Okay na yan. Ganyan lang kakonti. Imagine naman ninyo, di ba? Konting mantika lang yung nilagay natin kumpara dun sa idini-deep fry na tokwa. So, kung medyo iwas kayo sa mantika, well, at least dito nakita nyo naman. Di ba? Napaka-konti ng mantika na gagamitin natin. At kapag in-air fry natin, tutulo pa yung mantika na yan, so mawawala yan sa tokwa. So, papabayaan ko lang ito dito ng mga 1 minute. Then after this, i-air fry na natin ito. So, yan. In-arrange ko lang dito sa air fryer yung tokwa na nilagyan na natin ng oil. At sinat ko lang ito sa 400 degrees Fahrenheit. I-air fry ko lang ito ng 15 to 17 minutes. Pinaka-importante, i-check lang natin ito pagdating ng mga 14 to 15 minute mark. Para makita natin kung okay na. Dahil kapag 15 minutes na okay na to, pwede na natin i-turn off yung air fryer. Iniiwasan lang natin ito na ma-overcook o masunog. Habang ini-air fryer natin yung tokwa, iniihaw ko na itong liempo. Yan, mabilisang ihaw lang din to dahil na-steam na naman natin, so luto na itong liempo. Gusto lang natin itong ihawin para maging maganda yung texture ng outer part. At syempre para may konting smoky flavor na rin. Mabilisan lang yung pag-ihaw natin sa liempo. After mga 4 minutes ng pag-ihaw ng isang side, babalik ta rin ko lang para yung kabilang side naman yung maihaw. And feel free na balik ta rin para hindi ito masunog kagad. At speaking of sunog, merong may isa doon pero okay lang. Minimal lang naman yan. Ideally, ang gusto natin ay parang mga ganito lang, no? Alright, so itutuloy ko lang yung pag-ihaw dito sa liempo. Mga 3 minutes, check natin. Kung hindi pa masyadong sunog, ituloy natin ng 4 minutes. Pagkatapos, tanggalin na natin dito sa ating ihawan. So guys, chinek ko kanina yung tokwa and mukhang kailangan kong ituloy itong i-air fry ng 17 minutes. So ayan, patapos na yung 17 minutes. Kanina medyo brown na. Gusto ko lang talaga yung tamang-tama yung pagka-brown ng tokwa. Yan, so check na natin at ayan na. So ito na yung gusto nating maging itsura ng tokwa. No? Tamang-tama lang yung pagkaka-brown yan at I'm sure malutong na rin yan. So pabayaan muna nating mag-cool down nitong tokwa. Okay, so gawin na natin yung sauce nitong tokwa at baboy. Pero bago yan, ipapakita ko muna yung liempo. So ito na yun Okay na yung pork belly natin. Tingin ko na ihaw ko na itong mabuti. At naamoy ko na, ang bango-bango. So mamaya isa-slice natin ito pagkatapos ng tokwa kasi yung tokwa kailangan din nating i-slice yun. So yan, pagdating sa ating sauce, simple lang ang kailangan natin gawin. Maglalagay lang tayo dito ng sibuyas. Yung sibuyas, in-slice ko lang na maninipis At maglalagay din tayo dito ng siling haba. So, ganun din. In-slice ko rin ng maninipis yung siling haba. Nasa sa inyo kung gaano karami yung gusto nyong ilagay. At para mas masarap at maanghang, naghiwa ako ng siling labuyo. Napakalaking tulong sa akin yung binigay na siling labuyo. Yan. Kaya tuloy, marami na akong supply ngayon. So, ayos na ayos. Maglalagay tayo ng toyo. At yung kumpletong lista ng ingredients at pati yung sukat, makikita ninyo sa description ng video na to. Yan. So, toyo yan. At suka. So, white vinegar lang ang gamit ko yung regular lang. Kapag dinamihan natin yung toyo at yung suka, medyo lalakas yung lasa nito, di ba? Ayaw naman natin ng sobrang lakas ng asim, tsaka sobrang alat naman dahil sa toyo. Kaya ang ginagawa ko, naglalagay ako dito ng lemon lime soda. Ito yung soft drinks na clear. So alam nyo na kung anong ibig ko sabihin. Bahala kayong gumamit kung anong favorite brand ninyo. Yan. Nire-reduce nito yung asim, pati na rin yung alat. And at the same time, nagbibigay ito ng tamis dito sa sauce ng ating tokwa at baboy. So ngayon, hahaluin ko lang ito. Yan, pabayaan lang muna natin na kumapit na yung lasa ng sibuyas at ng mga sili dito sa sausawan. At islice muna natin yung liempo, pati na rin yung tokwa. So guys, ito na yung air-fried natin na tokwa. Makikita ninyo na okay yung loob, di ba? Tamang-tama yung pagkakaluto. Yan, kailangan natin itong hiwain para ma-absorb nito yung sauce. Kaya sadya ko na hiniwa kanina yung tokwa ng mahaba. Yan. Para madali nating maluto sa air fryer. At the same time, mahiwa natin. Pwede ko namang ihiwa ito ng cube kagad, di ba? Pero kapag nilagay na natin sa sauce yung tokwa na naka-cube tapos ganyan yung magiging itsura, no? Walang sponge. Hindi niyan ma-absorb kagad yung sauce. Dapat merong konting opening na katulad niyan. Yan. Yun lang naman yung reason ko doon. So, hihiwain ko lang lahat ng to, Yan. So, okay na to. Itatabi ko lang para yung liempo naman. Ganun din yung gagawin natin sa liempo. Hiwain ko na ng diretso. Yung may mga buto, tatanggalin muna natin yung buto na bago natin hiwain. Huwag na natin isama yung buto sa tokwa at baboy. Kumbaga, itabi na natin yun. Ito yung buto na sinasabi ko. So, tatanggalin natin. Nangangatain ko na lang yung mamaya. So, gagawin natin yung same step hanggang sa maging okay na lahat ng mga inihaw natin na liempo. Ito yung nasunog kanina. Pero tinan nyo, pag mahiwa natin, ayos na rin yan. Yan, yung sunog na part na yan. Yan, sa akin yan. Kakainin ko na ngayon.
Ang sarap. Actually, konti na naman yung sunog na part. Sasama ko na yan. So, itutuloy ko lang Tapos, pagaluin na natin tong pork dun sa sauce kasama ng tokwa. So guys, eto na ang sauce natin at nakalimutan ko lang lagyan kanina yan ng ground black pepper. Yan, ground black pepper lang ang sakalam. Haluin lang natin. Okay, so uunahin ko munang ilagay dito yung liempo. Nakakahiwa lang natin. So, kita nyo naman. Diretso ko na lahat lahat na to. So, ang kagandahan dito sa liempo, malambot na to dahil nga in-steam na natin. Tapos malasa pa dahil minarinate natin at inihaw pa. So yan, haluin ko lang muna mabuti. Tatakamin ko lang kayo. Okay, tokwa, it's your turn. So ilagyan na natin si paring tokwa dyan. So yun yung kukompleto. Kanya lang kasimple gumawa nitong kakaibang tokwat baboy. Well, alam ko na yung lasa nito dahil nagawa ko na dati. Pero titikman ko ulit at i-describe ko sa inyo. Lilipat ko lang to sa isang serving bowl at i-serve na natin. Ito na ang ating kakaibang tokwat baboy. Tara na, tikman na natin to. Marami-rami na itong nakuha ko dito. So ayan, check it out. May tokwa, may baboy, at lahat ng mga ingredients. Siyempre dapat may sili. Pinagsama-sama na natin dito sa isang maliit na bowl. Ngayon, tikman na natin. Titikman ko muna yung sauce nito. Yung suka na may toyo, na may lemon lime soda, na may ground black pepper. Ayos. Tamang-tama yung lasa. So, hindi siya yung tipong mapapa-asim ka na tipong pagka-tikim mo pinyo, ganun, hindi. Walang asim at all. Tama-tama actually yung asim niya. Hindi siya walang asim talaga. Yung tipong saktong-sakto yung asim. Saktong-sakto rin yung alat. At manamis-namis pa. Actually, pwede mo nga sabawin to. Parang sabaw yung treatment. Kasi panalo yung lasa. So, kung mahilig ka sa maasim na tama yung alat na matamis, magugustuhan mo tong recipe natin sa sauce. Ngayon, dito naman tayo sa tokwa. Ito yung air-fried na tofu. Tama-tama yung texture. At syempre, nalalasahan ko yung sauce. Dahil, di ba, inabsorb na ng tofu yung sauce. So, ang sarap ng combination. Lalo na siguro kapag yung liempo na yung titikman natin. So, ito na. Wow. Napakalasa. Tama-tama yung combination ng liempo at saka nung suka, toyo, etc. na sauce natin. At ang isa pa sa kinagusto ko dito, napakalambot ng liempo. So nakatulong talaga yung pag-steam natin. Well guys, alam ko naman na gusto ninyong i-shortcut yung liempo, yung tipong iihawin na lang natin, hindi na natin i-steam. Pero alam nyo, yung pag-steam ng liempo ang talagang malaking plus dito sa ating ginawang tokwat baboy. Bakit kamo? Kasi nga, yung liempo kapag inihaw natin, okay naman yan, masarap yan. Magiging tama-tama lang yung lambot niya dahil naluluto naman natin habang iniihaw. Pero yung pag-steam, dun pa lang malambot na yung liempo. Yung pag-ihaw, ang ginagawa nun, binibigyan lang to ng different texture sa outer part. Pero yung loob, grabe. Namumuo dun yung lasa at moist na moist pa. Yun lang naman yung sa akin. Pero kung nagmamadali kayo at ayaw nyo ng steam, well, nasa sa inyo yan. Sinasabi ko lang sa inyo na may better way. Kaya nga natin ginagawa itong mga video na to, di ba? Para mapakita ko sa inyo yung iba't ibang mga paraan. Para hindi na kayo mag-experiment, alam nyo na yung kakalabasan para diretso na kayo sa pagluluto. Alright, so I think itong ginawa natin na kakaibang tokwat baboy. Totoo, panalong-panalo talaga. Subukan nyo para malaman din ninyo. So yan may alam na tayo na isa pang version ng tokwat baboy na talaga namang kakaiba. Kakaiba sa sarap. Kaya sana subukan nyo tong ating recipe. At kung meron kang mga katanungan, suggestions, feedback, comments, comment lang sa comment section Maraming salamat sa pagnood ng video na to. Bisita kayo lagi sa panlasangpinoy.com. Nagkita-kita tayo sa ating susunod na video. Hanggang sa muli.